Anim ang kumpirmadong nasawi matapos sumiklab ang sunog dakong 2:00 ng madaling araw kahapon sa Zone 2, Barangay Nancayasan, Urdaneta City, Pangasinan. Kabilang sa mga biktima ay isang lola edad 72 anyos at 11 anyos na bata. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog sa kusina na agad kumalat sa mga kabahayan kung saan 3 bahay ang totally damaged. Posible umanong na-suffocate ang mga biktima kaya hindi na agad nakalabas ng bahay. Ayon pa sa BFP, dakong 3:00 na ng madaling araw nang maitawag sa kanila ang insidente. Itinaas sa unang alarma ang sunog at bandang 4:49 na ng umaga nang ideklarang fire out ang sunog. Ang construction nito ay gawa sa semi-concrete materials. Ito sir ay nag-umpisa sa isang part ng bahay, then nadamay yung mga katabi. Mga bandang 4:49 declared as fire out. Yun nga po, nakakalungkot lang isipin dahil alam ko parang first time ata dito sa Urdaneta na may ganong casualty na 6. Di sila natrap kundi na-suffocate na rin. Gawa nung usok kasi. So hindi naman kasi namamatay ang tao sa apoy, sa usok. Oo. Oo, nakatulog sila nakatulog. Lahat po nung ari-arian nila, bahay, tupok po talaga lahat. Naabo lahat, walang natira. Kwento ng kaanak ng mga biktima, mahimbing ang kanilang tulog nang mangyari ang insidente. Nakalabas pa umano ng bahay ang 72 anyos na lola, ngunit bumalik umano ito sa loob upang tulungang makalabas ang iba pa nilang kaanak na naiwan sa bahay pero hindi na siya nakabalik ng buhay. May narinig po kaming nagsisigaw-sigaw po na sunog. Tapos nung pagbukas ko po ng pinto namin, may kusina po, nakita ko po malakas na yung apoy. Kaya yung asawa ko po binuhat din naman agad yung anak ko binaba. Bumaba na rin po kami. Kasi nandyan na po yung apoy din sa amin. Pero yung nanay ko po, nakalabas na po sila. Ngayon, inisip po niya yung kapatid ko tsaka yung mga pamangkin ko, kaya binalikan po sila. Nanay po ako ng nanay sa bintana. Nanay ako ng nanay. Sumagot po yung nanay ko, hindi na ako makalabas, sabi ko. Kaya wala na po akong nagawa. Kahit gusto ko pong iligtas yung nanay ko, wala na pong magawa. Hindi ko alam paano na ako pabangon nito. Lalo na yung kapatid kong isa po. Yung anak nga po niya yung namatayan siya ng anak, namatayan pa ka ng magulang. Sobrang sakit. Samantala, nakaligtas sa sunog si Arnel ngunit nasawi ang kanyang 59 anyos na asawa. Aniya, noong una ay kampante siya dahil naririnig pa niya itong sumisigaw sa kanyang likuran. Gayunman, bumalik umano sa loob ang kanyang asawa para sana isalba ang mga importanteng kagamitan, ngunit hindi na rin ito nakalabas. Nagising kami ng 2:00, nagkaikaban lang kami mag-asawa dahil kagising pa lang namin. Mamaya-maya may tumawag na sunog. Nung binuksan ko yung pintuan namin, yung apoy malapit na sa pintuan namin. Nung pag bumaba ko sa hagdanan ng nagatayo, magkukuha yung ulo ko. Kaya ang ginawa ko, nagpadus-dus na lang ako itong point ko na lang ginawa kung yung misis ko na sa likuran ko na nasunog nga kami. Nagasigaw pa ng 4 na bis na sunog. Tulong, sabi ba niya. Bumalik. Ginawa niya yata yung mga passport, yung mga importanteng mga pira niya, tapos yung mga niya. Naghirapan niya yung mga ATM niya. Kinuha niya. Kaso po? Wala. Ang alam ko naman, hindi na siya bumalik. Dahil naka-relax na ako. Alam ko, nakalabas na. Ang hirap talaga. Ang laking tulong ko sa kanya. Siya yung nag-ano sa amin. Siya yung malaking katulong ko sa pag-aanap buhay namin. Magagano lang yung mga ko. Pamilya ko, magano lang kami. Yun naman, matanda doon, tiyahin ko. Yung babae, pinsan ko. Yung asawa niya, babayaw ko rin. Saka yung 2 bata, pamangkin ko rin. Oo nga, mahirap po. Kaninang umaga, inilipat na sa tapat ng nasunog na bahay sa kanilang compound ang labi ng mga biktima. Nananawagan ng tulong ang mga naiwang kaanak para sa gastusin sa burol at libing. Samantala, patuloy ang isinasagawang investigasyon ng BFP kung ano ang pinagmulan ng apoy at kabuuang danyo sa sunog.
tiyakin natin yung ating mga linya ng kuryente kasi alam natin yan talagang isang nagiging sanhi ng sunog. I-check para natin yung ating electrical system, tapos pag tayo ay magluluto, bantayan, no? Huwag hayaan yung ating mga anak na maglaro ng posporo dahil isa rin yan. No? Lester Narag, Balitang, Solid North.